Patay yung mga aji. What's up sa inyo mga aji? Maglalaro tayo ng malalaking gagamba ngayon. So ito jumbo to mga aji. Ano una, ito yung gagamba ni Kadagit. Sinakabor ko to sa kanya kaya sobrang laki at wala tayong gagamba nun. Ito naman yung kay spider to. So itong dalawang malalaking gagamba na to ang paglalabanin natin. Galit na galit ka. Ito. So pakita lang natin yung difference sa 5 piso. Yan siya. Ito naman yung isa. Mas maliit lang ng konti. Siguro 9 lang naman. Ito yung isa. Ito siya. So sa laki siguro 9 to. 9 to. Ito naman 10. Pero sa laruan to mga kaji, may mga matay talaga dito. Pinikahan natin. Okay, game natin. Pili kayo mga kaji kung saan yung gusto nyo dyan. Dito kayo sa size 10 o doon kayo size 9 na yun. Okay, game. Rap. Malaki talaga to. Patay yung mga kaji. Grabe lalaki, parang mga salmon. Naku, napuruhan yung ano. Naku, bumigay yung mga kaji. Dinabot. Grabe, wasak ko. Lalaki talaga. Paloob kasi itong ginawa na itong isa. So yun siya, pakita lang natin sa inyo. Wala na, hindi na pinakawalan mga kaji. Oh. So yun, pass game lang to. Talagang hindi naman bumitaw pareho. Yun nga lang, nahuli. Saka napuruhan yung isa, yung mas maliit na konti. So yan, tignan natin gaano kalaki oh. Yan yung size ng gagamba. Malaking malaki talaga. So, yun lang mga kaji, finish talaga to. So try natin maglabas pa na isang laban para mag-enjoy naman kayo.